Grabe. So, bumaba ako kasi bibigay ko sana to. Meron din pala siya. Mas mura pa yung nabili niyo, 100 lang. Ito nabili namin sa ano. Sa Muride. Ay, sana nga. Yung sa shop na pinagdala ko ng mga products. So, 150. Ayun. So, yan. May kakainin tayo mamaya. Good morning, guys! It's 9 o'clock na ba? Pasado na. Magtagdala na. Just na nga eh. Oo. Gisingin mo na si Mika. Kaya na tayo. Nag-vlog kasi yung pagdating. Nag? Lakad-lakad. Ah, talaga? Ayun. Pasado na, 9 na nga. Hindi ako nag-breakfast sa taas. Tapos, nanood na naman ako ng mga, ni San Tiong. Mga video. Nag-crave ako bigla sa kimchi soup. Kaso, tulog pa si Froggy. Nag-promise ako sa kanya na ipagluluto ko siya noon. So, ayun, bumaba na lang ako. And, nagdala na itong Korean ramen. Iba yung tatak na nabili ko. Ito yung nadampot ni Daddy. And then yung kimchi. Ayan, may tira pa yung unang binili namin. Tapos yung nga butcheron. Mamaya, habang nagpapak kami. Sabi ko dito ko sasabi kila Dale, kumain na muna. Then, nagluto siya ng bacon, hotdog, and egg. Antayin ko lang yung mga sisterette ko. Tapos si Japong. At gusto din nila na ito eh. So, sabay-sabay kang kakain dito. Good morning, Kuya! Shh! Good morning! And good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Tabachoy, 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 sinachuboy, tabachoy, sinachuboy, tabachoy, chuchuboy. Ha? Isus! Dumi mo na, oh. Kulay mo na naman yung natin sa hig. No? Ay, naku, yung mga mga tuta. Nag-iiyak lagi, naiinitan kasi sobrang alinsangan ngayon. Kaloka. Diba? Walang patay yung hangin. As in, walang kahangin-hangin man lang. Hindi man lang gumagalaw yung mga halaman eh. Tapos pag binuksan mo na yung electric fan, mainit yung singaw. Kaya yun, panaiiyak tuloy yung mga tuta. Mamaya sasapin ako sila ng basahan na binasa sa yelo. Let's eat! Kumuha ako ng lemonada. Nilagyan ko ng mint. Lemonade. Sarap kaya. Nomi-nomi. Kain tayo. Ganyang umuwi. Oh. Shortened period na naman daw. Yung sukle! Wala. 5 lang. Bugbugin kita, ha? Ano binili mo? Nung binili ko sa bumili rin kasi ako sa recess eh. Nang... Binili ko macaroni. Nung sa lunch, wala nang binili. Nung sa uwian, may binila ako. Yung sa day yun sa namin. Oh, tsaka, natara lang sa akin 5. Bumili pa ako waffle. Ito talaga. Bis na. Iakit na yan. Iakit na. Huwag nang yan dito, please. Akit mo na. Sobrang alinsangan, oh. Nilagyan ko na sila ng yelo dyan. Pinahinga ko muna to electric pan at 4 days na yan na walang patayan, eh. Woo! Ligo-ligo. Naligo sa yelo. Pero binasa ko na rin yung basahan ng ng malamig na tubig. Yan. Ay, yung maligo ka nga, anak. Ang init eh. Maligo ka na. Ilang pause mo? Mga 20 hours. 20 hours. Bugbugin kaya kita. Asa si Jelly Belly? Jelly Belly, Jelly Belly. Kanan! Si Jelly Belly siya kayo. Tignan yung kanyang jelly. Tinuha jelly. Tignan yung kanyang belly. So, jelly. Sobrang katabaan. Miggy! Nanakadaypi! Okay. Miggy! Init, grabe. Kain daw si daddy ng yakisoba. Huwag ka na yakisoba. Maglagay na ako ng mainit. Niluto ko nga pala sila kanina ng guys. Ayan na. Yung sawdust. Bango. Parang lang, parang karne lang din. Ayan, inadobo ko. Parang lalo yung amoy niya. Fire noodles, guys. Nag-crave ako sa something na maanghang. Oh my God. Wish ko lang makain ko. Kaloka. Meron akong
Cowhead tsaka Yakult. Try lang natin. Kasi para kung ano, parang naglalaway ako na ewan. Try tayo. Dapat take to tuloy-tuloy eh. Para di mo maano. Hindi mo maramdaman yung ano. Amoy pa lang eh. Ang hang na. Ayan. Well done. Grabe. Umuusok. Ang hang. Pero ang sarap niya pag tuloy-tuloy guys, promise. Huwag niyo lang talaga titigilan kasi bawat ano, bawat tigil niyo. Lalong usok. Pag hinahanginan yung ano, yung dila niyo. Sura yun nga. Sarap. Yummers! Boss. Uy, maliliksi na sila oh. Wow, galing-galing Juan Conan. Ay, lalaro. Ay, aray ko, Wege. Aray ko. Magandang hapon guys. Anong oras na, kaloka? Ngayon pala mag-start ang vlog namin. Daming ginagawa. Nagkaano ako ng, didikit ako ng mga stickers ng mga product. Mga bagong ano kasi, mga bagong reseller. So, ayun. And then, hindi naayos yung ano, yung printer. So, kailangan bumili ng bago. Pero kaya pa ata yun. Kaso kailangan ko lang talaga ngayon ng printer at ang dami bagong sticker na ipiprint. Yun. Mahal kasi pag doon eh. So, sabi ko, okay na ano ba yun? Bumili ka, yun sa'yo talaga. At least kahit kwanto sawa ka kakaprint, diba? Anytime na kailangan mo, print agad. So, ayun lang. And then, itong mga fur bebes is nakalabas. Nagano na sila. Yes, Miggy. Gusto mo na maligo? Init na init ka na ba? Ha? Init na init ka na, Miggy girl? Nainitan din sila eh. Mas gusto nila sa ano? Sa... Pasigan. Sa tiles. Bakit kaya ano? Grabe. Ano nga yung insangan? Ilang araw na? Mag-isang linggo na ata. Napaka-insangan. Kaya na paggabi. Parang ano, parang summer. Talo pa yung summer eh. Kaya pati mga aso talaga nag-ano eh. Ay, galing man ko na. Ay! No! Di ka away. Ay! Bakit mo sinisipa? Kanina nagpe-play kayo. Huwag mo kasi lagay dyan, daddy. Oh, nagagalit siya. Gusto niya yung ano lang. Shh, correct! Pinipilit mo na kasi. Bakit may gulay na? Ay! Baka didede ko na. Migs! Paano na, Miggy? Pamemi na baba. Yung nagluto pala si Emma na. Hindi pa kami nagla-lunch. Nasaan yung isa? Nagluto si Emma ng sinabawang manok. Bawal yan, bawal yan. Sinigang na manok. Ayan. Super sarap. Tapos 2 days na akong kumakain ng Korean spicy noodles, yung fire noodles. At sarap. Lalo ko na-addict sana. Siguro kaya ano din, feeling kong init-init ng katawan ko nang dahil sa mga maanghang na kumakain ko. Kaya ayun lang guys. Kain na muna kami. Hatira ko na si Chris ng sabaw sa pagkasapod. Sa baba, gusto niya daw kumain eh. Sarap ng ulam dito sa baba oh. Nihaw na milkfish. Hingi akong konti. Kain ako sa taas. Sabihan ko si Froggy. Ay, wala akong lagayan. Hinaba ko din kasi yung ano eh. Pagkain ni Chris. Hindi na naubos yung lunch niya. Hindi nagbaba ako ng sabaw. Sige. Mamaya ka na kasi manood. Mag-ano ka muna. Kain. Bumawa kami guys. Bilang kami ng ano, printer talaga. At wala na pag-asa yung ano ni Nene. Sayang. Pero gumagana pa yung scanner and photocopy. Magana pa yung atomizer. Atomizer. Kasi yung ano nga lang, yung papiprint nga lang hindi. So mapapakinabangan pa rin yung kahit pa paano.
kailangan ko printer kasi nga sa ano sa mga sticker. Ayun lang ang pinunta namin dito. Uwi din kami agad. Excuse me. Sorry. Anong brand? Dapat yung ano din eh. Yung may pwedeng photocopy, di ba? 3-in-1. Oh, all-in-one to ng 3-in-1. 3-in-1, ano yan? Canton. Canton all-in-one. Canton. Wow. Canon. Para-para naman price eh. Walang mas mababa. 7.7 din. Ay, ito di oh. Daddy. Oh. Ano na oh. Print, scan, and copy na. 3 lang. Ano naman ba yung ginaano mo? Bakit? Disposable yan. Ano pa ang ano? Pag tayo dito. Kabit ka na, pre. HP. Ang napusuan. Ang cute ng ano. Colorful. Nagmukhang bagit si daddy sa ano niya, sa bag niya. Free yan doon sa ano eh, sa printer. Lo, sige. Ubo, tubitricks ka pa. Ganyan, alam nyo ba ganyan tsura niya no? Nung nagde-date pa lang ka. Naka-backpack, naka-white shirt, tapos kanyang pants, and shoes. Lagi rin naka-cup. Kaya sabi ko nga sa kanya parang ano, parang bumalik. Nag-throwback. Ayun. Mabalikan lang namin yung ano, yung printer kasi nakalibrate lang. Nakalibrate. 30 minutes yun. Nung inahin muna siya ng ano, ng ice cream tapos chicharon. Ayun. And then try ko din magpagupit kung bukas pa yung mga ano dito sa salon. Try lang namin tong ano, red ginseng. Kasi hinahanapan ako na ito ng ginseng. Pag napadaan kami dito meron. 55 pesos lang isang ano, isang bote. And then 500 isang box, 10 pieces na. Ito, tea. Tea dati gusto mo? Alam mo. Mga extra. Ito ko David. Hindi bukas pa. Inis na ako sa buhok ko, nakakawa na eh. Ayoko mo na magpahaba, guys. Sabi kasi ni daddy, ano po mula pang 1 year. Mga December na ako. Hindi lang ako papagupit pag mga December na. So, pahabay ko na talaga. Kaya nainis na ako, mahaba na naman. Nakapit lang ako. Hindi pumunta siya sa ano, sa Watson. Bibili daw ng freezer. Ayun lang. Wala masyadong vlog. Hindi ako masyadong nakapag-vlog kanina. Wala naman kasi lakad-lakad lang naman kami. Kumain ng ice cream, tapos si Cherry. Ayun lang ganap ngayon. Tapos mamaya is, ano, install na namin itong printer para makapag-print na ako. Bus na yung mga ano, mga stickers. We're home na, guys! Pagoda. Nag-install lang muna si, ano, si daddy ng yung laptop, printer. Bumili din pala siya ng ano, ano ba to? Wireless mouse para sa laptop ko. Kasi nakukulangan ng ano, ng USB port. Kaya ayun. Ano lang to install tapos kain kami sa taas. Paluto ko kaya makanina ng ano yung fried chicken. Baka umalis. Overlogis na ang clocks. Ayan. Ito ang aking bagong hurdo, guys. Sarap sa pakiramdam. Sobrang gaan. Ayan. Yay! Kasi yung ano niya, yung maintenance niya, kailangan 2 to 3 weeks. Balik ako doon para cut na naman. Pero I like it, you know. Sobrang short. Tapos yun lang, guys. Mag-good night na kami para ma-edit ko na to. Wait lang, may shoutout ako nakita dito eh. Hello kay Charmy Cambronero.
Yun. Saan siya galing? Wala. Basta yun lang ang nakita ko guys. Yan lang. Tomorrow na yung mga ano, yung ibang nagpapa-shoutout. Ano ko muna, ilista ko muna. Yun lang kasi sa unahan kaya yun ang ano, nakita ko. Hi! And by the way, congrats pala sa atin guys! 5K na tayo! Congrats sa inyo! Kasi kayo naman ang bumubuo ng ano ng channel na to. Okay. Yay! Salamat! And good night! Till tomorrow! Bye! Bye! Congrats sa atin! Sa inyo! Sa atin! Sa inyo! Sa atin!